Isang matinding pasabog ang inilahad ni Vice Presidente Inday Sara Duterte sa publiko matapos niyang isiwalat ng demonic kabudukan sa administrasyon ni Pangulong Kuting Jr. Ang rebelasyong ito ay nagdulot ng galit at pagkadismaya ng taong bayan sa kasalukuyang liderato Ayon kay VP Sara, hindi na umano niya kayang manahimik sarap sa ng mga irregularidad at katiwali ang nagaganap sa pamahalaan. Bagamat hindi pa niya inilantad ang lahat ng detalye, bigyang diin niya ang mga ito ay seryosong mga usapin na may manaking epekto sa bayan. Agad namang umali ng reaksyon ang kanyang pahayag mula sa iba't ibang sektor ng lipunan na maaaring nananawagan ng transparency at pananagutan mula sa administrasyon. Habang hinihintay ng publiko ang sagot ni Pangulong Marcos, patuloy na nagiging sentro ang ng diskusyon ng mga ligasyon na ito sa social media at sa mga pampublikong forum marami ang nananawagan ng masusing imbisigasyon upang malaman ang katotohanan sa likod ng mga parata. Umaasa ang sambayana na ang isyong ito ay magbubunga ng tunay na pagbabago sa pamahalaan at ng mas mataas na pamantayan ng pananagutan sa mga literato ng bansa. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguro mag-subscribe at ihit notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga silap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. afterwards yung building ng HOA. Na medium rise uh, building ng government project. Okay. Mr. President, uh, yung Okay. May karanasan na po ang department, Mr. President, na basta may budget tulad ng pinaplano nila na may maintain po yung quality, yung cleanliness, etc. nung talking about condominium. Afterwards. Yes, Kasi diba after payment. The ultimate goal is for them to own the property, which means they will eventually absorb the maintenance of the building. Um, which, ano yun eh, kumbaga parang hindi rin nila na input na after 30 years, meron pa pala silang kailangan yes pondohan for life kasi nga may association. Yes. Uh, siguro, for example, itong medium rice, uh, yung centennial ba yun? I mean, that's an, an NHA project, right? Nakaka-collect na ho ba kayo ng uh, house... Uh, may association, association juice ba doon? May huwa ba sa centennial? Tagig. Sa tagig. I think ata yung mga ni relocate from the Pasig River. We're asking the uh, response to diba? the status of Centennial, uh, Mr. President. Pero Ay, right. ngayon pa lang meron pong HOA Development uh, Bureau sa loob ng Department. Na kahit habang uh, binabayaran pa yung amortization sa utang over 30 years, uh, nagsasanay na po kung papaano once uh, kanila na po yung uh, property na yon masusustain nila ma na maalagaan ito so, ibig bilang HOA. So, for in a span of 30 years, yung pag-ibig mag magmamanage nung no association Yung HOA din naman po, ah uh, Mr. President. It's just that habang tumatakbo yung panahong iyon, uh, sinusuportahan sila ng department through that bureau, uh, matuto kung paano talaga i-manage yung property niyon in the long term. Yes. Um, lang po, Mr. President. Um, siguro pag-aralan lang din ho natin maigi. Kasi yung pagtira sa isang condominium, um, ano eh, malayo dun sa mga uh, individual houses. ba? Diba? Kasi ito talaga, uh, may mga common shared responsibilities yung homeowners na baka yung bumibili ng unit hindi niya alam na meron silang ganong responsibilidad. Ilang mm -hmm. pa Mr. President? Salamat Mr. President. At bahagi po yun ng social preparation uh, ng mga beneficiaries. Salamat po. Thank sa you, good sir, Gentlewoman. Nancy. And I if I may Mr. President pick I up guess. dun sa isang point ng good Gentlewoman uh, so from Las Piñas to tell they should. Mm, yes. They should give the option to the people what they want if they want condominium or if they want the land parehong advocacy natin diyan uh, good gentlewoman kahit bilang sponsor said condominium kung hindi kaya they yes, they President. be given the option to buy the land and then yung land na lang kasi sa amin gusto lang nila kanila yung lupa and mura lang yon oh give them the option don't force them to to buy from the condo because many of them cannot afford it. Oh, 'yun lang ang inaano ko sa inyo that after all, your mandate is to provide for the homeless and the poor. Eh bakit mo po sa mag-condominium yung homeless and poor if they cannot afford it? Oh. Oh. Yes, so, Mr. Yun, yung option na yun should not be removed from them kasi gagawin nila tatanggalin nila yung mga homeless and poor tapos tatayuan nila ng condominium tapos hindi naman magkukwalify yung homeless and poor to buy the condo, where will they go? Oh, yes, Mr. President. And um, 100% nakikisa ang representasyong ito sa Good Woman sa ganyang adbokasiya at wag nilang bobolahin yung mga yes. pahihirap na aalis uh, kayo diyan bibigyan namin kayo ng condo akala nila libre yung condo hindi nila alam babayaran nila yon and they cannot afford it i know they cannot afford it oo so give them the option sila mamili kung gusto nila lupa lang ibigay sa kanila o buildan sila ng condo di ba and many of them would prefer na bigyan na lang sila ng lupa and mag-save na lang sila to build houses on the land in the future. Kasi yeah. nagawa na sa amin 'yon. So why are they changing the model? 'Yun lang ang question ko. Yes, Mr. President, and definitely the model is not being changed. May affirmation po tayo dito na CMP as an option will always be there and will not be abandoned. Nga lang kailangan talaga ng funding mula sa Gaa. Na historically hindi po na naibibigay pero patuloy po nating ilalaban Na laging kasama no. po ang CMP. Uh, Pati po yes, we can uh, approach government uh, government financing institution to buy the land and then the people will pay amortization for the land. Hindi naman kailangan manggaling sa gaa yun eh. If you will arrange that pag-ibig will buy the land and they will pay amortization to pag-ibig. Oh, they, they, they don't want the land for free. They just want the opportunity to be able to pay amortization on the land. Kasi mas mura yon dan condominium. 'Yun lang naman ang option na binibigay namin. Hindi naman sila naghahanap ng libre. They're willing to pay the amortization, but you give them a chance. May model na gano'n na bibili ng pag ibig or government uh, financing institution ang land and then they will pay for it through amortization. And they will even willing to pay down payment. Eh parang ginawa yung NHA na walang down payment tapos 700 ang hulog may mga ano ginagawa ko, ko yun sa inyo, sa naik eh. Di ba that's a better model? Imagine a townhouse, oh, uh, and uh, our, our, people from, ano, they pay, uh, they don't pay down payment, they just pay 700 a month, oh. Eto tuwan -tuwa sila dun eh. Yes, Mr. President, and actually, hindi po nalalayo yung 700 pesos na sinasight ng uh, Good Gentlewoman sa tinatansya din uh, with uh, amortization subsidy na babayaran kahit sa mga low-rise buildings bilang isa, hindi lang yung solong option sa 4PH dahil nga laging nandun pa rin ang CMP, so, yun, laging nandun sabi, pa rin ang GLAD. Sabi, 4, uh hindi po not according to this uh, table ng disod mm -mm. Ah, okay Kasi di mm -mm. oh definitely a uh, good gentlewoman mr president mm -mm. just a point of order the senator, senator the can you please uh, use the mic so we can hear you The protecting the people living on the uh, the informal settlers, they are being deceived that they will be given condominium. Akala nila free yon. Sabi ko mahal yan. So, wag kayo aalis dyan sa lupa kasi pwede namang ibenta sa inyo yan lupa. Eh. At yan ang hulugan nyo, mas mura. Oo. Yun lang naman yung option na yun. Kasi paalisin sila eh. And pagpunta nila sa Las Piñas, kasama pa nila Shopsy. Oo. So who are doing that? Mr. President, uh, as I was uh, saying kanina, bukod dun sa kasama may pro yung contractor. So, yung contractor nagagawa ng building. Bakit kasama contractor? Ha? Mr. President, uh, ano yan, negosyo? Ha, na i-deprive ide ang poor na mga lupa nila tapos ninegosyohin nyo yung lupa? Ano yon? But may contractor at uh, ano yon ibebenta? Sabi nila, how do you Or how are you able to buy? You have to apply sa pag-ibig. And if you're rejected, you are not entitled. Mr. President, um, as I said earlier, kahit kay Secretary, mukhang may problema dun sa Las Piñas. And as in previous years, we should... Uh, yes, well, it's a it's a good uh, example to to gain Uh, practical lessons from, so baka kailangan nating uh, tugunan uh, on the ground. Pero gusto ko ring i-make of record na yung binanggit ng Good Gentlewoman na 700 pesos uh, amortization ay hindi na po nalalayo dun sa nakikitang posible ng department with uh, amortization subsidy. Uh, lalo na kung in partnership sa LGU, na may 1,000 pesos uh, a month, nagsisimula yung uh, amortization ng informal settler dun sa low-rise building uh, at 800 pesos and then further tungkol po sa CMP at sa GLAD para ipakita i-make of record na hindi po talaga bibitawan ng disud ang CMP hindi talaga bibitawan ng disud ang GLAD at lalo na dahil tinutulak natin ang ng Senado sila, patuloy nilang iisipin paano gagawing complementary programs. So iso sustain bilang complementary programs kahit dito sa 4PH with government uh, guarantee. Uh, for, for one, Mr. President, ang stage-wise na land muna ay ang CMP. At ang GLAD, nga lang, hindi yon bahagi ng 4PH. Pero complementary po siya. at taon-taon hihingian pa natin ng GAAS support yan. At halos wala ding... Yes, Mr. President? The Senators would want you to manifest in writing that the people, the poor and the homeless will have an option to choose whether they want a condominium or a, a CMP program. Parang yes, very well taken, Mr. President. The secretary is very willing to do that uh, for to our they satisfaction. We want a formal manifestation uh, in writing that uh, the poor and the homeless will can choose whether they want a CMP program or a condominium. So, okay. No. May option. Yes, Mr. President. Uh, yung paulit-ulit kong minamanifest during this interpellation so far, very willing po ang Secretary to put it in writing. Uh, yung kanilang suporta at patuloy na uh, paghingi ng GAAS support para dun sa CMP at Glad programs na alam nating may track record na tried and tested na mga modelo, Mr. President. Just further for the record, Mr. President, uh, halos wala ding pondo ang CMP sa ngayon except for loan repayments or reflows. And lastly, at this point, Mr. President, kaugnay din ng written commitment na i-accomplish uh, ng Secretary. The Secretary has promised the Committee to study the inclusion of GLAD. GLAD starts with just land acquisition. Pag-ready na, bahay na. Salamat, Mr. President. Thank you, Mr. President. Uh, I'm regaining the floor now. Yes, Mr. President. <laughs> But I'm glad, actually I'm glad that uh, a lot of my, of our colleagues are interested in how yes, Mr. and how the 4P ph program will come into fruition. Kasi I'm reading, actually I'm reading, Secretary, I'm reading the President's budget message. Ito po, page uh, 22. The pambansang pabahay para sa Pilipino 4PH program the administration's flagship program for housing. Yan po ang sabi niya. Pero ito lang po, dito po tayo, dito tayo babalikan ko yung mga numbers na naman kayo. Sabi ng presidente, this program will address the housing needs of 1.4 million Filipinos, etc. 1.4 ang nasa mind ng presidente. Your plan is 3.2 bakit ang layo rin ng goal niya sa goal ninyo? Then original goal niyo 6 million pa. Nag-uusap po ba kayo, Mr. Uh, mr Secretary? 0.4 lang. Okay. Mr. President, yung uh, yung binanggit daw ni presidente na 1.4 million ay yung target as of now. Samantalang yung 3.2 ay yung adjusted target ng department for the next four years or three years hanggang 2028. Isn't the secretary just the alter ego of the president? I mean, uh, what's the target of the president? 1.4. Sinabi niya isang budget message niya. This program will, so future tense, address the housing needs of 1.4 million Filipinos. Mm -hmm. And he's, he's referring to his own flagship housing program. Mm -hmm. So Mr. what is, the, what is the real goal? Kaya pala, eh, well, ulitin ko to, no, this is not a good reflection on the, the sector or the department. Sa zona nga ng Presidente, ulitin ko, hindi nga kayo na-mention eh. Ibig sabihin nun ni eh, baka ang Presidente mismo hindi impressed o hindi, hindi believe sa publicly stated goals po natin. Mr. President, yung 2028 target ng DSUD na 3.2 million uh, uh, aligned dun sa NEDA, uh, yung budget message naman po kasi ni Presidente is for 2025 and yung kanilang target na 1.2 million is also for 2025. Shared na shared po yun ng department at ng secretary bilang nga pong alter ego ni Presidente. With the, with the indulgence of the minority leader, if I may. Just one question. Can I complete my thought? okay, okay. Kasi kung 2025 yun, ang sentence, yung part of the sentence kasi na hindi ko binasa, sinabi niya na there's an allocation of 1.8 billion pesos. And then you mean to say, sabi ng samayin ni Presidente, ang beneficiary ng 1.8 billion pesos ay 1.4 million Filipinos? Impossible, Mr. President. 1,000 pesos President? per head. Oh, hindi Mr. rin President, uh, President, po. kinukuha ko po yung saktong I, datos. I, So yes, go ahead, uh, M Mr. Presiding Officer. Have you started the construction of the houses for 1.4 million Filipinos? Not yet, Mr. President. Oh, when will you start? The president has already so, mentioned. I'm Ang ongoing sa ngayon na construction, Mr. President, ay para sa 162,000 units. Only. Slow paced. The the, it, the the term of the president is going to end in three years. Until now, you you're only building around. 162 uh, uh, houses for only 162,000 Filipinos. Admittedly Mr. President even on the part of the department it is slow kaya po conceptualize nila yung 4PH and they believe with the government guarantee uh, as a game changer with pag-ibig uh, fulfilling uh, an important role makaka-catch up po sila kaya nga po they were able to set targets of housing units delivered until 2028 at target po nila by 2028 nakapag-deliver na po sila ng 1.1 million housing units with interest subsidy and with a guarantee requirement 1.1 million housing units ah uh, yes so to that be will, precise mr so president that will house how many filipinos Uh, this would house, Mr. President, around 5 million Filipinos by 2028. By 2028? But as of now, you're, you're uh, 162,000 Filipinos. 162,000 units. 162,000 units. Is that feasible? Housing around 800,000 Filipinos, Mr. President, Are you sure? as of this year or as of now. Are you sure you can meet the target before the... end of the term of the president. Okay. It is the <laughs> It is the firm belief Mr. President of the Department na gamit ang government guarantee mapapabilis at makukumpleto yung construction ng uh, kinakailangang housing units na ito. Okay, good luck. Thank you, Mr. President. Minority uh, Leader. I think Senator J. Senator J. B. wants the the floor for an interjection. Okay. Yes, uh, Mr. President. Thank you. Uh, anyway, I'm uh, being uh, the special sponsor and author of the Department of house, uh, Human and Urban Development. We would like, of course, we would like to see uh, the programs to be successful. Now that all the housing Agencies are under one roof. No? That was the intent. Yeah. No, that it will now be synchronized. And likewise, if I may interject um, with the indulgence of the minority, the kasi rito kanina yumpung condominium units -hmm. for the poor. But I just like to share with you our um, successful experience in San Juan that we were able to build medium rise housing units, no medium rise, so a uh, five-story walk up. Um it's a joint venture between NHA and the local government unit you of for 50 years ang rental puron is a uh, depende sa floor 1800 600 as you go up ang uh, while i uh, i admired the uh, out of the box thinking of the secretary now kasi gusto niya because of the price of expensive price of uh, land right now mag ano tayo mag uh, high rise But also, yung yun na po yung apprehension natin. I hope that it will be answered also. Yung pong common usage area, the, the association juice. Um, mm -hmm. Kaya nga po, ideally, for socialized housing units, especially in the urban areas, kaya ginagawa natin walk-up lang para wala pong elevator. Kanina nga po, sinabi nga ni Senator Nancy, minsan nga sa condominium na medyo mga may kaya na. Pag magpapalit na elevator, pahirapan. no Ayaw na nila maglabas. So, those are the challenges that need to be answered and need to be given attention. no? Although, siyempre gusto natin maging successful. Um, I think with the 6 million backlog, we really have to think out of the box. And I'm hoping that this will be successful. But I'm hoping that yung pong ma-apprehensions natin can be answered. But I think for urban areas, especially in Metro Manila, yung Yusufrak, like, like uh, San Juan's experienced the medium-rise, was successful. Yung Valenzuela na rental housing, they were also very successful, yung Disciplina Village. So, yun, know, just wanted to share some success stories that we have in the urban, uh, in city housing. Thank you, Mr. President. Thank you, Mr. President. And just to be very clear, ito pong flagship program for housing of the Marcos administration, 4PH program entero, ang konsepto dito, entero condominium units. Tama po. Tama. Yan ang pagkaintindi ko. Entero. Condominium. Originally, yes, Mr. President. Pero nagbukas na po ang department na isama, pinag-aaralan isama yung GLAD at naging bukas isama yung CMP, Mr. President. So, ano tong i-approve natin na budget bali nila? Uh, na, hybrid na ito. When, when, we, when we now give an amount for the 4PH program, sa mind namin, entero condominium or hybrid program na? Okay. Sa so ngayon, uh, Mr. President, interest subsidy lang ang cover dito. Pero nag-submit na rin po sila nung uh, as as required or uh, during the uh, committee hearing nung mga complementary kasi Mr. President bigla na lang namin naisip ni majority leader oh kunyari kunyari ah kunyari talaga naisip natin na si homeless beneficiary dito potential beneficiary imagine natin Mr. President from homeless ang unang housing unit na bibigay sa iyo condominium concept na It's too complicated for a homeless diretso sa condominium na mayroon ng association dues, may rental ka, tapos actually kung ma-fully pay mo na yan, bibigyan ka ngayon ng condominium certificate of title, pero separate pa rin ang land ownership. Di ba? May sariling title yung lupa dyan eh. Uh, yes, uh, RPT. Ngayon si kaya nga, so if si homeless, pinatalon ka agad natin sa uh, very complicated Uh, sophisticated uh, home ownership uh, system, Mr. President. So, uh, culture shock yun. Uh, so, I mean, that's just a realization. I mean, dito while, while we, were, we, were, we were talking about it, kung totoong inisip natin yung homeless. Kaya nga may doubts kami na baka hindi, natin, hindi, hindi na, hindi sila yung naisip dito sa 4PH program. Hindi po si homeless yun nasa streets ngayon. Opo. Fair enough, Mr. President, and na yung apprehension po natin na sa simula ng 4PH program, lalo na nung binutingting na natin yung financing, na hindi niya kaagad maka-capture yung poorest of the poor. Kaya napaka-importante din yung sinasabi ni Minority Leader na yung cultural change din, or baka culture shock, kung pipilitin lahat ng informal settlers or lahat ng wala pang housing, pumasok lang sa condominium setting. Kaya nga po, tingin ko importante ang nagawa natin in the last few years na in a way, mapabukas sa isip ng department yung idea ng 4PH, na originally purely condominium, para pag-aralan at gawin paano i-combine with uh, tried and tested programs like 7, CMP. 7,510,000. i am now ready to accept any question thank you mr president That i move for a minute suspension session is suspended Our minority leader, Senator Aquilino Kokomitel, is recognized for his interpellation. Thank you, uh, Mr. President, and uh, with the permission of our sponsor, uh, now I remember why I thought I, we had a budget session last Friday, because last Friday. I delivered a foreign policy address uh, before, the, before the DFA and the diplomatic uh, community upon the invitation of the uh, Department of Foreign Affairs. so I'd like to thank them for that uh, opportunity that they have given me. and in that speech, uh, I made the pledge to help the DFA in their budget, um, Mr. President so. So, uh, Siguro, And then I remember that uh, one of the points I raised is that uh, we should be we should we should be supporting our creative's industry. Because uh, it's a multi-trillion peso uh, industry. Where we are, where we are excelling, and we still anticipate that we will keep on excelling in the future. So maybe uh, if the DFA can start adjusting some foreign policy strategies and tactics on how we can uh, promote, uh, facilitate the bringing into the world stage the Filipino creativity and uh, talent. So challenge lang po yon, exhortation or challenge that uh, maybe you can you can add some specific programs, activities, or projects geared towards that. The promotion, not in the sense of trade, but in the sense of uh, uh, using the Filipino creative stakeholders as our de facto ambassadors of goodwill, or uh, parang Representation of Philippine Filipino soft power to the world. So, just a request, ma'am. Yes. yes uh, I'm glad that that is the opening statement of our good esteemed colleague who delivered the foreign policy address the other day. And I can, uh, of course, share, I share your advocacy, and um, I'd be happy to answer that question. Uh, first, we have, when I say we, uh, the Department of Foreign Affairs and um, the attached agencies, we have instituted, institutionalized the Philippine Studies Program in various universities worldwide. I can safely say it was non existent before, Mr. President. Um, if I may, this was my initiative. Upon then, Ambassador to the United Kingdom, Manalo, who is now our SFA. It was a Facebook post of Secretary Manalo when he was leaving the post, when he mentioned that it is unfortunate that there is no Philippine studies being taught in the School of Oriental and African Studies uh, at that time. And we were the only, I believe, Southeast Asian country because there was no governmental support immediately i did not know him yet then i reached out to make a long story short we started the philippine studies in soas after that we have more than 20 philippine studies program and i can just go off without the list now we have complutense in uh, spain it was then uh, ambassador uh, teddy loxin was the ambassador or sfa at the time who was with me uh, when we launched it we also have um, Ruhr University in Bokom. I had a, a very distinct privilege of addressing the uh, academics and the students in Bokom in Ruhr uh, in 2019. We have the Philippine studies in Hamburg in Germany. We have in an institute in Singapore, the ECS um, Yusuf Ishak Institute uh, in 2020. We have in Vienna, I can't recall the university now in Vienna, um, uh, at least two universities. We have Sciences Po in France as well. We have Busan University Foreign Studies in South Korea. Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas!